Today, wala kami sa bundok, pero naisipan naming magbike papunta sa dagat na lagi naming pinupuntahan mula bata pa lang ako. Huwag niyo munang pansinin yung yelo na supot sa kamay ko kasi pinasuyo lang yan sa akin ng kapatid ko na i-deliver. Saan? Mado. Ganti ka rin. Maliwalas ang daan, maganda ang kalangitan, hindi masyadong mahangin, ideal weather for biking. Yun. Hindi ako masyadong nagbabike sa patag kaya susubukan kong humabol sa mga kasama ko and bilang ensayo na din. Dumadaan kami dito sa mga barangay roads kasi mas konti ang mga sasakyan. Mas nakakatakot kasi pag madaming sasakyan. Doble ingat lang sa mga tumatawid at alala lang sa preno. Medyo mahaba-haba pang padyakan to kaya pasensya na kung puro kalsada lang nakikita sa video. Maya-maya pa ay may isang biker na nag-overtake sa amin kaya susubukan namin kung makakasabay pa kami sa kanya. Anyway, malawak naman ang kalsada and walang sasakyan sa mga oras na to. Video kayo.
idol. And nakasabay nga kami at malapit na din kami sa dagat. So this is Puerto Beach. Enjoy this montage for 10 seconds habang nagpapahinga ako. So ayun, uuwi na kami. Dadaan din kami pabalik sa dinaanan namin. Hi guys! Welcome to my vlog! Chill tayo lang, chill. Chill ride! Stop muna kami saglit para magpagas ng makina ang aming mga bisikleta. Sting. Hashtag not sponsored. Okay, let's go. Ride home na. Pavilion! Shout out! At di ako nakontento sa kalsada kaya duman ako dito sa may irigasyon. Habang sa kalsada naman yung mga ibang kasama namin. Pero magdudugtong din ang dinadaanan namin. Tignan natin mamaya kung makakahabol ba kami sa kanila. Win. Ay, gagi. Ano yan? Issues! Ano sa mesa? Masarap ang hangin dito. Malapit sa bukid ang daanan na to. Madaming mga baka at kambing. Kaya dinatry kong makipag-usap sa kanila. Ne. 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 Oh, di ba? Naintindihan ako. Ne. Huwag kang pumagit na. Ne. Ne. Yung tali mo, ne. Aray ko. Okay. Okay. Humiwalay na yung mga kasama ko. Ako na lang mag-isa dito sa sa irigasyon. Yan. Ayun. Doon tayo dadaan. Ah! Ah! Ayun, malapit na din ako sa sa labasan. Yan. Ang daming Ooh!
excuse. Doon na yung mga kasama ko. At andun na yung mga kasama ko. Kumuntik ko na silang maabutan. Habol, habol. Oy, appear daw, appear. And dito na matatapos ang video na to. Maraming salamat sa panonood. I hope you guys are entertained. And if you are, hit that like and subscribe button for more trail rides. This has been your boy Darren, and see ya!